na tayong bumalik dito sa taas mamaya ha. Mag-traverse tayo dyan sa baba na kaagad. Dito ka, Anthony, saan ka pa papunta? Di. O sa baba, tapos akyat tayo. Walang daan po ito. Nagbubutas lang talaga kami ng daan. Ay, dito. May daan eh. May daan. May daan ng tao. Oops. Oops. Oh, matalahib. Dito. Saan? Dito mo. Sige, hanapin mo. Oops. May daan talaga ton? May daan nga. Dito sa kabila eh. Siyempre. Ay, na ito si Anthony sa butas-butas. Butas-butas eh. Yak! Sayang. Wala ka bigil na. Ma, pagbaba mo, dito bida mo. Oh, dyan na nga sa baba. Diyan na tayo mag-traverse. Pero matalahib dyan. Ayun sa kabila. Pag gulong tayo doon. Gusto ko yun. Pang-anim na bundok. Ay! Pang-anim na bundok. Sabay ka rin mo. Nagtatawanan mo ko. Yung ganda dito mo. Thank you. Oh no. Na-survive mo naman. Anthony. Ito yung lugar oh. Dito maganda mag-camp. Ito. Sa pang-5 bundok ng ito. Kasi dito paglabas ng sunrise, ang harap mo sunrise at saka yung bundok na isa. Ang gilid mo ito. Yan o. Yung isang bundok na yan at yung sa likod niyan is the Mount San Isidro. Tara na. Let's continue. Sa kabila, yung bundok na Cruz. Yan o. Yun to no. Yun ang bundok na ano yun o.
Yan kami din, hinuntahan din namin yan. So nagkikita-kita sila. Okay. Pwede pala natin i-traverse to. Pag makadating tayo dyan sa bundok, sa kabila tayo daan. Five. So, kung may panahon po kayo, akyat din po ng bundok paminsan-minsan. Promise po, nakakaganda po ng katawan, ng isip, ng kaluluwa. Tsaka ang pinatalaga yung physical nyo. Oh, rewarding. Sige. Ito mga kasama ko, mga trainees ko pa to sa akyatan. Basta lakad lang. Walang pakialam kung may daan o wala. Basta. Hindi. Basta lakad lang. Dito may sasalo sa'yo. Mga damo. Oh. Pang ilan na to? Pang 6? Saan ba tayo nagpunta na? Hindi na. Ayan no. Yung, basta yung kubo na yan. Ay! Tumakaya mo, masasawa sa'yo. Sana all. Sana all may sumasalo. Malis ng alas 4. Next time kasi mag-leggings kayo. Ang gatag daw. Sa pang-6 na bundok. Pang-6 na to, no? Bitaw? 1, 2, 3, 4. Ah, pang-5 pala. Ganda. Wow. Ganda dito. Dito tayo daan mamaya. O, ila sa isa kabila. Yan o. Diyan. Diyan ay? Oh. Picture, picture. Nandito na tayo sa may ano. Hindi lang mo sa yung pusa mo dito ma. Uy, bakit ko sila dalhin dito? Ililigaw. Ito yung alis ko ng bahay. Nagdadasal. Na makabalik pa ako ng bahay yung mga yun. Ako mauna. Ay, oh, maganda siya dyan. Wait lang. Inaw, ipang kasi na.
Oops! Sorry po. Ay, masukal dito. Kung inakala niyo may daan, wala pong daan. Wala, pataas siguro. Yung sa taas mo, ano, direct mo yung daan mo. Halika, lalik. Lalik tayo. Idang ka do. Dito ma, dito ma. Hindi makaalis yung pa ako. La, hindi ko makaakat. Ito. Sige, go. Sa pang-pitong bundok. Picture, nice oh. Ay, nice kayo yung clouds. Oh. At long last. Sa pang ilan na to? Malapit na lang to. 1.5. Hindi, bilangin mo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, hindi, meron pa San Isidro. Tira mga ako ton. Okay. Okay. Start. Nandito kami sa Bungalon, Labrador, Pangasinan. Aakyatin namin yung pinakamataas na tuktok niyang Bungalon, you know? Hindi pa po yan ang San Isidro. Ang likod niya, hindi yung Mount San Isidro. Pero part pa rin ito ng buong mountain ranges ng Labrador. Ganda dito. Picture ton. Okay. Let's go! Pause. Kaya pa to, Ton? Uy, Denmark, kaya niyo pa to? Ito, malapit na to. Hindi to abot ng mga ano. Kaya pa? Bilis pa? No, hindi na. Halika Ton, dalian mo na. Sige na ma, una na ka ma. Mo pati yung bundok na pag sumunod ka. Okay. Tawagan ko. Diba? Yan, higpitan yung sapatos. Okay. Diretso tayo. Ma. Ah, Gina.
literal. Ito yung natawag na literal talagang butas. Wala talaga sa daan. Akit pa rin ba? Hanggang dyan pa po akitin namin. Yan. Yan ang target. So yun nga guys. Nauna na po sa amin yung natumba. Gumulong siya guys. Hindi namin alam kung saan yung daan guys. Nakapagpag na kami dito guys. Pero mas okay pala tong madamo kaysa yung may daan siya na madulas. Next time pag namumundok tayo, mag-leggings kayo. Pagama namin na. Okay! So yun nga guys. Paakyat ang kami guys. Huwag ka, baka sa kabila, bangin. Tignan niyo yung daan guys. Masapit. Anong masapok? Katol siya guys. Katol. Katol is Makati. Kugon lang naman to. Paya ang ano guys. So ang katol guys. Ang tusong rin. Nandiyan man ka. Ang kakaman daw. Layo man ang kanin yung diyan daw. Mahulog ka pa dyan. Mura mo ka. Hirap daw. Tutok daw. Ay! Sinay map. Grabe yung damo mo. James Leggings. Dito mo. Diyan ba? Mas malapit yung ito. Dito na ito na. Para hindi madamo. Ay! Ha? Sana napicturan nyo? Mahirap kaya yung madulas-dulas. Tapos walang memories. Siyensa guys, napagod na si ma'am. Tumpa lang ako. Hindi ako napagod. Ayun yung isa guys, parang pusa. Malapit na po siya. Okay na. Wala siyang daan. Pero at least dito may kakapitan ka. May sasalo sa yung mga damo-damo. Saan. Ha? Paano ako makagapang? Wala talaga siyang daan.
Videohan nyo naman ako. Mabuti pa itong dalawa. Nakarating na dito. Ito na yung pinakatuktok eh. Sige. Yan yung pinagdaanan namin. Namin. Sige. Pause. Pause pa tayo. Sina. Oh, sige. Stop. Teka. Yan. Hindi kita making ko dyan mata. Ari-arian ko mo. Tagal mo na. Ito. Got the kick.